final decision na po. Babalik ako ng Dubai mga kasinag. At totoo yan, narinig yung mga kasinag. Babalik na po ako ng Dubai. Buo ng desisyon ko mga kasinag. Wala na po itong atrasan. Sa pag-alis kong ito, pananalig lang talaga ang dala ko mga kasinag. Tiwala sa mahal na Panginoon. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang tanghali. Magtatanghali na kasi mga kasinag. Alas 11 na. Makulimlim kasi ang panahon. Nag-ambon-ambon kanina. Piyapa-tuyo-tuyo ko lang mga kasinag yung sanipa. Kung mapansin yung sanipa nung bahay kong piyapagawa. Napinturahan ko na po yan. Na-double coating ko na yan. Kahapon, nilagyan ko ng epoxy. Nahuli nga yung epoxy ko. Kung mapansin yung kantuhan, yan o, kantuhan na yan. Tapos itong dugsungan, ayan o. Nilagyan ko po yan ng epoxy para hindi dyan umano yung ulan. Kasi pag nagparaulan, dyan may istaka niya ng ulan eh. Yung mga dugsungan na yan, ayan ang madaling masira dyan. Lalo na kahoy yan mga kasinag. Ayan na, humapansin nyo na pinturahan ko na. Hindi ko pa nabububungan. Baka mamaya mabubungan ko na yan. Banatan ko muna ng pintura yan mga kasinag. Yung ano na yan, sanipa. May 1 litro pa ako dyan. Pintura ko na lahat yun dyan. Pagkatapos nun, ikakabit ko na itong yero natin. Kasi inayos ko na po yan. Kasi nga mga kasinag, siging ulan-ulan dito sa amin. Kaya medyo naabala ako magtrabaho nito. Gawa ng minamadali ko na ito mga kasinag. Lalo na po yung mga gawain ko. Nakakalungkot man sabihin sa inyo mga kasinag. Napakahirap din. Hindi ko alam paano rin ipaliwanag sa inyo. Pero nakausap ko ng misis ko, yung mga anak ko, na pumayag naman sila. Nagdesisyon na kasi ako mga kasinag na final decision na po. Babalik ako ng Dubai mga kasinag. Ang target ko na flight September 20. Kaya may 1 buwan pa ako mga kasinag na ayusin ang mga dapat kong ayusin, pandayin na ang dapat kong pandayin para hindi mahirapan si misis. Totoo yan, narinig yung mga kasinag. Babalik na po ako ng Dubai. Kaya sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, nakakalungkot man mga kasinag. Wala tayong magagawa kasi hindi na po sumasapat ang sasahod ko sa YouTube. Kaya kailangan ko talagang mangibang bayan mga kasinag. Makipagsapalaran uli, mangingamuhan. Alam niyo naman mga kasinag na napakahirap mangingamuhan. Depende naman sa amo yan kung mabait or matapang. Ito naman pupuntahan ko mga kasinag, yung amo ko na ito. Nakausap ko na siya nung isang araw. Isinend ko na do sa amo ko yung passport ko, yung ID. Kasi kailangan niya yung mga kasinag. Lahat ng details ko mga kasinag na kailangan nila, isinend ko na. Tapos sabi niya sa akin, mag-message lang daw ako sa kanya kung kailan ako ma-flight, kung kailan gusto ko, at kung anong airline. I-message ko na rin mga kasinag. Kaya inaantay ko lang mga kasinag yung aking flight ticket. Inaayos na kasi ng bus ko. Napakahirap. Sabi nga ng misis ko, hindi niya alam kung ano yung nararamdaman niya, kung nalulungkot ba siya, or basta hindi niya mapaliwanag kung anong nararamdaman niya. Para sa mga bata naman ito mga kasinag, itong plano namin. Kasi kung dito lang talaga ako at ang asahan ko lang ay pagbablog, hindi talaga sasapat mga kasinag. Mababaon lang ako sa utang. Kasi ang sinasahod ko mga kasinag, kulang at kulang pa sa pang araw-araw naming gastusin. Paano pa yung aming mga bayarin? Hindi sasapat talaga. Kaya aalis talaga ako mga kasinag. Ipagpapatuloy ko pa rin naman mga kasinag ang aking pagbablog. Kaso doon na sa Dubai. Tapos ang misis ko sabi niya, yung mga kaganapan dito ibablog na lang po niya dito sa amin. Kasi dalawa naman itong camera na gamit natin. Pero itong isa dalahin ko. Tapos yung isang camera iwan ko kay misis. At sabi niya, siya na lang daw ang magbablog dito. I-update na lang tayo niya sa mga kaganapan dito. Okay na yan mga kasinag, kung mapansin nyo. Kabitan lang po talaga ng bubong na lang ikakabit. Ipintura ko lang yung natira pa na 1 litro dyan. At bububungan natin. Unahin ko itong area na ito.
Ayan oh, yan ang unahin kong bubungan. Ipahuli ko na itong taas na ito. Kaya naisipan ko mga kasinag na mag-ibang bansa ulit para magkamero ng katuparan ang aming mga pangarap mga kasinag. Kasi pangarap ko talaga mapaayos ko itong bahay na ito. Gawa ng pag may kalamidad dito sa amin, napakahirap. Kaya ito talagang pinapangarap ko matapos. Kung iasa ko lang kasi mga kasinag sa income ko sa pagbablog, hindi sasapat. Hindi kayang mapatapos itong pinapagawa kong bahay. Pinag-isipan ko itong mabuti mga kasinag na aalis po talaga ako. Nakakalungkot man, napakahirap man para sa akin na mawalay sa aking pamilya, sa aking mga anak. Bilang isang padre de pamilya, gusto kong guminhawa naman mga kasinag ang aking mga anak, ang aking asawa. Susuungin ko lahat ng pagsubok na iatang sa akin. Okay lang na magsakripisyo ako, basta makita ako lang na masaya sila, na komportable sila at okay sila. Magiging masaya na rin ako. Mapapawi na nun ang pagod at hirap na dadanasin ko mga kasinag. Makita ko lang na okay sila. Bilang isang ama, yan kasi ang aking katungkulan mga kasinag. Yan ang pagsubok na kailangan kong gampanan para sa aking mga anak at sa aking asawa. Kaya mga kasinag, nakakalungkot man, wala talagang kailangan talaga mga kasinag. Buo ng desisyon ko mga kasinag, wala na po itong atrasan pa kasi inaasikaso nung amo ko yung papel ko. Sa mga magtatanong kung anong trabaho ko sa Dubai mga kasinag, aircon po ng sasakyan. Aircon technician kasi ako mga kasinag. Sa mga aircon na sasakyan ng trabaho ko. Hindi lang po cabin Asia, may unit kasi dun mga kasinag na ikinakabit sa mga van. Sa Dubai kasi mga kasinag, kalamitan ng mga pagkain, mga frozen foods, yung mga karne, yung mga muton, mga frozen foods yang. Kaya may aircon dun na may aircon doon mga kasinag na ikinakabit sa van. Yun ang trabaho ko. Nagkakabit ako ng ganung aircon. Nagre-repair din ako. Nag-aayos talaga ako mga kasinag. Kaya yung boss ko na kumuha sa akin, meron siyang 17 sasakyan. Rent-a-car po yun. Yun ang negosyo niya sa Dubai. Nagpaparenta siya ng mga sasakyan na lahat ng sasakyan na yun may aircon. Sinasakyan ng mga pagkain kagaya ng mga sushi, mga prutas, mga karne, mga frozen foods mga kasinag. Ganun mga kasinag ang business ng amo ko sa Dubai. Wala kasi silang maintenance, wala silang technician. Dati na kasi ako nakapagtrabaho sa kanila nung pumutok ang pandemic. 3 months lang ako mga kasinag nagtrabaho sa kanila, at sabi ko nga nun, uuwi muna ako ng Pilipinas. Tapos ngayon mga kasinag, nagkaganito na nga, hindi sumapat ang mga income ko na dito, hindi na rin ako makatulong. Kaya ang pangungulit sa akin ng amo ko, pumayag na ako. Kasi lagi silang message sa akin, pare, come to Dubai, pare, bumalik ka na dito. Kayo message sila sa akin ng ganyan. Kaya napilitan ako mga kasinag. Sabi ko nga sa misis ko, 2 years lang naman, pagtiisan na natin. Sabi ko madali lang naman ang panahon, 2 taon kontrata lang, makakauwi din naman ako dito. Sabi kong ganyan. Basta sabi ko matupad lang ating mga pangarap, para dito sa bahay, para sa pag-eskwela ng mga bata. Ayun lang talaga mga kasinag. Kaya sa lahat po natin mga viewers, subscribers, pasensya na kayo mga kasinag. Pero nagpapasalamat po ako ng marami, dahil andyan pa rin kayo mga kasinag, patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa aking YouTube channel. Sana mga kasinag, kung sakali na makalis na ako, nandun ako sa ibang bansa, suportahan nyo pa rin po ang aking YouTube channel. Huwag nyo sana pabayaan mga kasinag ang aking mga vlog, kahit paano mga kasinag, para makatulong ulit tayo. Kasi ngayon mga kasinag, gustuhin ko mang tumulong, kaso kapos ako sa pinansyal, gawa ng napakaliit na ng sahod ko sa YouTube mga kasinag. Hindi na po talaga sumasapat, kaya napilitan ako mag-abroad mga kasinag. Kaya suportahan nyo pa rin po ako mga kasinag, ha? Huwag nyo po akong pabayaan. Yan lang pong
hangad at hiling ko sa inyo. Sa mga viewers ko sa Dubai, mga vlogger na nagko-comment din sa akin, nag-message, kita-kits tayo dyan mga kasinag, September 20. Yan ang flight ko. Plano ko, umalis ako dito sa dito sa bahay mga September 17. At sabi ko maghuhumali ako sa Cavite. Doon na lang ako tutuloy doon sa isa kong kapatid. Sabi kong ganyan para pag flight dire-diretso na ako. Kasi kung dito pa ako manggagaling mga kasinag, baka malate ako. Saka marugado ako sa biyahe, malayo. Kaya kung manggagaling ako sa Cavite, malapit-lapit na mga kasinag ang biyahe ko. Kaya yun ang naisipan ko, mga September 17 alis ako dito. Nakakalungkot mang umalis mga kasinag kasi dito wala kang isipin. Kasi dito mga kasinag napaka malaya, fresh na fresh ang hangin. Kung gusto mong kumain ng seafoods, yung mga gusto mong gawin magagawa mo. Kaso lang nga mga kasinag, wala naman pera. Sa pag-alis kong ito, pananalig lang talaga ang dala ko mga kasinag, tiwala at pananalig sa mahal na Panginoon. Siya na ang bahala kung ano magiging pagsubok niya na iatang sa akin doon, kasi ibang bayan na yung mga kasinag. Siya na po ang bahala, si Lord na ang bahala mga kasinag. Kaya sa ngayon, in-update ko muna kayo mga kasinag at pipinturahan ko muna. Pagkatapos kong pinturahan, ikakabit ko na yung bubong mga kasinag. Ikabit ko na dito. Update ko lang kayo may mga kasinag ha.